Bill, Bill. Lagi ko! Lagi mo magsiwas ka na! Ikaw ang Miranda! Ikaw ang minuntikan na na! Minuntilay sa lahat ang bikima! Nasabi na kayo na dati masakang naman! Sino Maroy? Masakang naman tatalo! Nakwalpera naman tatlo nga sini, mama o di kaya na. Sa atrasanan na unatay na kang na marapkay na bagi. Masakay na bagi mi kambira ko mga sini. Isang tawayaw na masyang pala nga sini. Maati pa nga paglaw na nalorong ka na nawagitan mo. Lagi mo magkita. Ano ba naman niya sila? Ito napiwan. Ako ay nagkampo kong nabidoy si Maki. Ano yung lalatan si Panggirat sa alaylita? Ha? Hindi ko muna lalat ka sa rito. Isa natin sa pag-upikla. Bakit mo? Parang tinagparin mo. Pwede po nalasigot na mo ako, Missy. Pwede po nalasigot na mo ako, Missy. Nalimuso ko. Bakit mo? Parang nakawipay mo ang dating. Thank you.